Manay. Thank you so much, Manay. Yung towel ko pala nakikita. Nakikita yung towel ko. Nakatakin pa sa damit ko, yatay. Hindi ko napapansin, mag-off cam na nga ako. Thank you everyone. See you around. Manay, asan ka na? End mo na yung live mo. Maaga ako mamaya. Ay, maaga mamaya. Mamaya pala, may pupuntahan ako eh. Mga bandang 8 ata o 7. Halisak pa eh. Manay, where are you? Are you there? Are you here? Oy, Manay. Ano, and Bunay, wala naman akong ano dito. Ano tawag nito? Wala akong... Pa ako Di kita, akala ko kita. Nakatapis pa naman ako ng towel, Manay. Akala ko habang kumakanta ako, nakikita yung towel ko nakatakin. Yatay. Alright, and see you around. 5 amazing viewers. Thank you so much. Si Mrs. Juni hindi na umakyat. Sabi niya magla-live tayo. Alright. Bye-bye. See you around, guys. Nadidinig mo ko? Akala ko habang kumakanta ako, nakikita yung towel ko nakatakin. Yatay. Naririnig mo ko? Alright, and see you around. 5 amazing viewers. Salamat sa inyo, guys. Si Mrs. Juni hindi na umakyat. Sabi niya magla-live tayo. Salamat ni Ann. Bye-bye. See you around, guys. Hindi na ako naririnig nitong babae na to. Patayin ko live ko. Paano na mapag-live nito? Ay, pagpatay.